Bumili ako ng DJI Pocket 2 Creator Combo para madali tayo makapag-vlog. At di lagi nalolobat lagi ang cellphone ko. Buksan na natin! So excited! Okay, yan siya. Tapos, saan ba? Who's next? Here. Sira? Ay, ito. Okay. Sorry, hindi ako masyadong aware. So, ito yung isa. Then, ito yung isa pa. Tapos, ito ba? Ito may papers. Tapos, hindi ko na ilalabas, pero meron siyang pa sa loob. I think battery to or yung mga other accessories. Wala yung pusa. So, ngayon, buksan natin yung first na pack. Hindi yung silicone gel. Ito, okay. So, ito yung mga accessories niya. Lalo, ang hindi na accessories. Yung micro SD. Micro SD? Papasok na? Ito may on na. On. Diba sa... Ayan. Ay! No SD card. Okay, bumili din po ako ng SD card. Kasi, Girl Scout tayo. Hindi ako mag-green kung hindi naman ako Girl Scout. Ano tayo dito? Ano mga bumubulong? Mas huli ko na rin ganyan ng ngopya. Ayan, sobrang micro naman ito. Oo. So, saan ipapasok? Dito. Sige dito. On the side. Ayan. Ito na tayo sa exciting part. Ang paglalagay na. Ito. Bakit? Ayan. Hello po! Ano po sabi mo? Ano po sabi sa bago kong... Sige na. Thank you dito. Daming ano po. Daming talagang telepapers dito. The next day. Ayan, good morning! Happy Friday to everybody! Today is June 24 at ano daw, Saint John the Baptist. Pero hindi yun holiday. Kaya kata nyo, papasok kami ngayon sa office. Ngayon, naka-dress down kami. It's a dress down Friday. Kasi huling Friday ng buwan. Hinihingal ako kasi pataas yung from bahay namin pupunta sa office. So, ayan, samahan nyo kami sa office. Pagod na ako, wala pa man. See you! Uy, Aubrey, say hi to my vlog. Hi, vlog! Welcome to my guys! Anuhin natin, anong ulam mo? Anong ulam mo, Aubrey? Shrimp po. I-guess na saan binili? Paano Ayan, ba? yan, ayan Marsha's siya. Lock? Marsha's Lock. Marsha's Lock. Ka ba sa ano? Proud ka ba sa Sa ano? luto ko? Oo. Yes naman, of course. Hindi ako naniniwala. Ayan, si Steph. Ayan. This is ocean wrap. So, ito na. Ito natin. Ito na. Hello naman kayo sa vlog. Anong ulam mo, Richelle? Taghirap po. Bakit ganyan? Pasta. Pasta ala Indomie. Okay, pasta din to. Ang sosyal. 12 po ito. Si Marnet mas sosyal. Krimen. Ayan po ang ulam niya. Niluto mo yan, ano? Ano, proud ka? Ay, sosyal. Oo. Wala tayong gano'n.
Miss Weng, hi ka naman sa vlog ko. Ano pong ulam niyo? Ay, ang saya, tuyo. Dat pala dito ako tumabi. Kukuha po kami ng ice cream na vlog. Okay? Pumasok lang po kami para sa ice cream. Yun po na yung pinasok namin. Shit, ang init! Ayan, para sa ice cream. Ayan, para po sa ice cream yan lahat. Ayan, sobrang init. Para lang sa ice cream. Pag ito hindi masarap. Pagkatapos namin umitim. Okay, ito na po ang ice cream. Ano masarap? Anong review? Teka, hindi, gusto niyo nagre-review kayo dito. Ayun. Thank you. I have vanilla and dark chocolate. Ayan, uwian na guys. So, sa mga nagtatanong kung kamusta na ang weather dito sa Malta, ayan po, sobrang init. So, you can see, tirik na tirik yung araw. Ang sakit sa mata at ang sakit sa balat. June pa lang, so iinit pa to in the coming months. Good luck. Uuwian na, hindi pa rin tapos yung araw ko kasi later on may farewell party kami sa isa naming teammate na uuwi na sa kanyang tinubuang bayan. So may farewell party later tonight at 6 PM. Magbababa lang ako ng gamit, tapos yun, punta sa party. So ayan, bago po tayo pumunta sa farewell party, may ano pa, may nangaladkad pa sa akin dito. Budol. Pupunta po kami ngayon ng scan para sa ano, bumili ng ano ba yung tawag doon sa HEPA filter? Air purifier. Yan, kasi medyo maalikabok dahil dry, so mga sensitive ang balat, yan, mga nangangate.